construction workers sa China na baon sa lupa. Nakaligtas kaya ang mga ito mula sa trahedya? Ang update po sa balitang yan, aming ibabahagi maya-maya. Magandang gabi. Ako po si Ricky Mathay. Ako si Nina Richie Alagaw Flores. Ito ang mata ng Agila International. Para naman sa mga headlines ngayong araw ng Huwebes. Ekonomiya ng Pilipinas lumago sa 5.5% noong ikalawang quarter ng 2025. Pangulong Ferdinand Marcos Jr. nakipagpulong sa mga business leaders sa Bengaluru, India. South Korea at Estados Unidos magsasagawa ng joint military exercises ngayong Agosto. Estados Unidos magpapataw ng karagdagang 25% tariff sa mga produkto ng India. At Apple nangako ng karagdagang $100 billion bilang investment sa Estados Unidos. Bahagya naman pong lumago ang ekonomiya ng Pilipinas noong ikalawang quarter ng taong 2025. Ayon po sa Philippine Statistics Authority o PSA, pumalo sa 5.5% ang kanilang naitalang gross domestic product o GDP ng Pilipinas noong Abril hanggang Hunyo ng 2025. Bahagyang mas mataas ito kumpara sa 5.4% na GDP na naitala ng PSA noong unang quarter ng 2025. Gayunman, mas mabagal pa rin ang naitalang second quarter GDP kung ikukumpara sa 6.5% na paglago sa kaparehong panahon noong 2024. Sinabi ni National Statistician Dennis Mapa, may kinalaman ang paglakas ng sektor ng serbisyo, agrikultura at industriya sa Pilipinas sa paglago ng ekonomiya ng bansa. Ang GDP ay isa sa mahahalagang sukatan ng pamahalaan upang malaman ang kalagayan ng ekonomiya ng Pilipinas. Dito rin bumabatay ang gobyerno sa pagbuo ng mga programa at polisiya para sa kapakanan ng mga mamamayang Pilipino. Inilahad ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na hindi ninanais ng Pilipinas ang digmaan. Subalit, inihahanda ang bansa upang ipagtanggol ang sarili laban sa lumalakas na tensyon mula po yan sa puwersa ng China. Iginiit ng Pangulo ang kanyang pag-aalala ukol sa tumitinding sitwasyon sa West Philippine Sea na posibleng umabot sa isang mainit na digmaan ng puwersang China at Pilipino. Dagdag ng Pangulong, hindi rin maaaring iwanan ang Pilipinas sa tabi lamang kung sakaling sumiklab ang digmaan sa pagitan ng Taiwan at China. Kasabay ng kanyang state visit sa India, pumasok ang dalawang bansa sa mas mataas na antas ng ugnayan mula sa isang comprehensive partnership patungo sa isang strategic partnership. Kasabay nito ay ikinukonsidera ng Pilipinas na pumasok sa isang pandaigdigang koalisyon kasama po dyan ang India upang harapin ang banta ng China. Anila ng Malacanang din na ang paghahanda, alyansa at matataga na diplomasyang nakabase sa pakikipagtulungan ang susi sa pagpapanatili ng kapayapaan sa rehiyon. Dumalo si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Philippines-India Business Forum sa Bengaluru upang tutukan ang pagpapalawak ng ugnayan ng Pilipinas sa India. Dito nakipagkita si PBBM sa iba't ibang grupo ng mga negosyante bilang bahagi pa rin ng patuloy na paghikayat ng Pangulo ng mga mamumuhunang investors sa Pilipinas. Iprinisinta rin sa forum ang mga kasunduan sa malawak na hanay ng mga strategic sector kabilang ang renewable energy, infrastructure, healthcare system, education, information technology, digital services, manufacturing at iba pa. Mula rito, umaasa ang Pangulo na palalakasin at paiigtingin pa nito ang long-term relations sa negosyo sa pagitan ng Pilipinas at ng India. Kumpiyansa naman si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na ipagtatanggol ng Estados Unidos ang Pilipinas sa oras na kaharapin nito ang mga hamong pangseguridad, partikular na sa West Philippine Sea. Applies to our two countries.
Ipinahayag ito ng Pangulo sa kanyang pagharap sa Indian media sa gitna ng kanyang 5-day state visit sa India. Dito, tinukoy ng Pangulo ang ironclad commitment ng Trump administration sa Pilipinas sa gitna ng agresibong aksyon ng Beijing sa South China Sea. Because the assurances that we have been receiving in those terms from the new administration before I went there, and when I went there, and since that visit, I've been very, very strong from the Secretary of State, from the Secretary of Defense, Secretary of State Mark Rubio, Secretary of Defense Pete Hegseth, and all the other officials that the policy on the Philippines does not change. Bakit minadali? Yan ang tanong ni House Speaker Martin Romualdez matapos magpasya ang Senado na i-archive ang impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Naniniwala ang kongresista na minadali ng Senado ang desisyon nito dahil hindi pa anya naglalabas ang Korte Suprema ng pasya nito para sa inihain nilang motion for reconsideration o MR sa impeachment ng bise. Sinabi rin niyang hindi pa patay ang articles of impeachment kahit sinabi na ng Korte Suprema na unconstitutional ito at inilagay na ng Senado sa archive. Dahil rito, umaasa ngayon ang House Prosecution Team na babalik ta rin ng Korte ang nauna nitong desisyon pagkatapos maipasa ng bise ang komento nito sa MR ng Kamara. If you look at the pattern, even previously when they already had the initial discussion about whether or not Senate would continue on with the impeachment proceedings, meron na pong intention really to dismiss the case. So it was, to me, there's some sort of a revelation. Ipinagtanggol naman ng Senado ang desisyon nitong i-archive ang reklamong impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Nakatikim kasi ng pambabatikos ang Senado sa ilang miyembro ng Kamara ukol sa desisyon nito kahit na nga halos 8 oras ang kanilang deliberasyon at pagdebate sa impeachment complaint laban sa bise. Nanawagan si Senate President Francis Cheese Escudero sa mga kongresistang huwag magpagamit sa sinumang may ambisyon sa politika. Sinabi rin niyang hindi magpapagamit ang Senado sa sinumang kongresista para sirain ang sinumang personalidad. Do not allow yourselves to be used for the blind hatred and ambition of a few. The Senate is not your playground to run after your political enemies. While others may be willing to play your game, I am not. I will never bow to a mob. I will never cower to the shrillest of voices. Ipinunto pa ni Escudero na pinili ng Senado ang saligang batas at rule of law sa pamamagitan anya ng pagtatanggol sa integridad ng Korte Suprema at pagpapanatili ng check and balance system ng gobyerno. Let history, Mr. President, record that in this moment, we chose the Constitution. We chose the rule of law by defending the integrity of the Supreme Court and maintaining the system of checks and balances under our Republican system of government. Let this chamber be remembered, not for the passions we inflamed, but for the principles we upheld. Suhestyon naman ni Presidential Sister at Senadora Amy Marcos sa mga kongresista, bakit hindi na lamang palitan ang kanilang speaker? Binunyag pa ni Senadora Amy, may impormasyon na daw siyang natanggap na maraming kongresista ang gustong palitan na si House Speaker Martin Romualdez. Naghihintay na lamang umano ang mga ito ng kumpas ng Malacanang. Sa mga mahal kong kongresista, may suggestion po ako. Ito, suggestion lang naman, Huwag niyong masamain. Kesa inaatupag ninyong palitan ang pinili ng taong bayan, binoto at minahal. Bakit di nyo nalang palitan ang tao, kayo naman lang ang pumili? Ayaw paawat ng iba sa kakaflex. Ano kaya kung yung speaker nyo na lang ang paltan nyo? Si Romualdez ay pinsan ni Senadora Amy, kaya naman nilinaw niya sa isang interview na walang hidwaan sa kanilang pamilya. Subalit sinabi niyang ang ugat ng impeachment laban kay VP Sara ay ang ambisyon at pamumulitika. Kasi yun naman talaga ang ugat ng lahat na ito. Politika naman talaga at ambisyon ng isang dambuhalang sanggol.
So, hindi lihis sa usapin ang sinabi ko. And you really felt the need na sabihin na yun kagabi sa plenary, ma'am? O bakit? Bawal bang sabihin ang katotohanan? Unparliamentary ba magsaad ng totoo? At isang araw matapos ang pag-archive ng Senado sa reklamong impeachment laban kay Vice President Sara Duterte ay kumalat ang ilang larawan sa social media na nagpapakita na nakangiting tagumpay si VP Sara. Nagdao siya ng isang selebrasyon sa Davao City para magpasalamat. Kasama niya ang kanyang legal team at si Councilor Attorney Luna Acosta. Present din sa selebrasyon ang mga petitioner na nagtulak na maibasura ang impeachment case laban sa bise. Samantala, sinabi ni Attorney Acosta na kailangan pa rin nilang magsumite ng komento sa motion for reconsideration ng MR na inihain ng Kamara sa Korte Suprema. Matatandaan na sinabi ng Korte Suprema na labag sa konstitusyon ang Articles of Impeachment na ipinasa ng Kamara, pero nagsumite ang Kamara ng MR kamakailan. Kumpiyansa naman sina Attorney Acosta sa kanilang mga legal na argumento. Naniniwalaan niya sila na mananalig sa ibabaw ng lahat ang due process at rule of law. Sa iba pa mga balita, maiging binabantayan ng PAGASA ang dalawang sama ng panahon na namuo sa loob at labas ng Philippine Area of Responsibility o PAR. Ayon kay PAGASA Weather Specialist Lian Loreto, huling namataan ang low pressure area o LPA sa coastal waters ng San Fernando City, La Union. Inaasahang magdadala ang naturang LPA na mabigat na pag-ulan sa Ilocos Region pati na rin sa Zambales area ngayong araw hanggang bukas. Sa projection po ng Weather State Bureau, kanilang nakikita ang maaaring lumabas na ng PAR ang sama ng panahon bukas rin o kaya naman sa araw ng Sabado. Samantala, binabantayan din ang namuong tropical depression na nasa labas naman ng PAR. Huling namataan ang bagyo sa layong 2,730 kilometers silangan ng Northern Luzon. Inaasahan din ng PAGASA na posibleng pumasok ito sa PAR at kung bagyo pa rin ito ay tatawagin na ito bilang Bagyong Fabian. Susunod, South Korea at Estados Unidos magsasagawa ng joint military exercises ngayong Agosto. Estados Unidos magpapataw ng karagdagan 25% na taripa sa mga produkto ng India. At US President Trump natuwa sa naging pagpupulong ni US Ambassador Steve Witkoff at Russian President Vladimir Putin. Mga balita pong yan sa pagbabalik ng Mata ng Agila International. Gets better when it's done together. Net 25 brings you the biggest family fitness event this August 23, 2025 at the Philippine Arena. It's the Net 25 Family Fun Run. Choose your pace. 1K, 3K, 5K, or 10K. It's not about the speed. It's about the journey. Secure your slot by scanning the QR code today. So, what are you running for? We'll see you there at 25 Family Fun Run 2025. The Net 25 Family Fun Run 2025 is brought to you by our platinum sponsors, Salem, King's Herbal Plus, Chris Sports. Our gold sponsors, Pure Gold, Composite Technology, BioQuick Medical Enterprise, Fluories, Lux Beauty and Wellness Group, Rhea Generics, Your Talent Hotel Dream World, Beauty Elements Ventures Incorporated, Gcash,
Our silver sponsors: Natural, Dear Self Aesthetic and Wellness Center, Royal Care Marketing, North Square, the Zen Institute, Zinzino. Our bronze sponsors: Go Hotels, Rhodesian Sales Corp, and Rubisco. Our participating merchants: event partners, and our event venue partner, Philippine Arena. Naghahanda ng South Korea at Estados Unidos para sa nalalapit nilang 11-day annual exercises, ang tinaguriang Ulchi Freedom Shield sa 18 ng buwang ito. Sinabi ni Joint Chiefs of Staff spokesperson Lee Sung-jun ngayong taon, bahagi ng joint military drills ang pinaigting na pagresponde ng mga sundalo ng South Korea at ng Estados Unidos sa lumalalang North Korean nuclear threat sa rehiyon. Kabilang rito ang paggamit ng cutting-edge technologies sa modern warfare. Magkakaroon din ng simulation ng isang North Korean missile launch para ipakita ang kanilang kahandaan dito. UFS-25 is an annual exercise that is defensive in nature. By incorporating realistic threats, lessons learned from recent conflicts, it will serve as an opportunity to further strengthen the alliance's readiness and capabilities through combined, joint, all-domain operations. Bagaman halos 2 linggo ang military exercises sa pagitan ng South Korea at ng Estados Unidos, minabuti ng Joint Chiefs of Staff na ilipat ang ibang training events sa Setyembre dahil sa naging epekto ng sama ng panahon sa Korean Peninsula. At nagpulong ang mga lider ng Thailand at Cambodia para repasuhin ang isang kasunduang magtatalaga ng permanent ceasefire sa pagitan ng Thailand at Cambodia. In this spirit, Cambodia reaffirmed its unwavering commitment to fully and faithfully implementing the common understanding reached during the special meeting of 28 July 2025, particularly the ceasefire agreement and the establishment of an ASEAN Observer Team, AOT, led by Malaysia to verify and ensure the effective implementation. Ginawa ang kasunduan matapos ang pulong ng sa Malaysia na kasalukuyang ASEAN Chair, kung saan pareho nangakong ihihinto ang putukan at ibabalik ang direktang komunikasyon. Matatandaang nagkaroon ng sigalot ang dalawang bansa ilang linggo makalipas dahil sa matagal ng hidwaan sa border ng dalawang bansa na nauwi naman sa malalakas na artillery strikes ng Cambodia at Thai airstrikes sa kahabaan ng kanilang land border. Nagresulta ito sa pagpatay ng 43 katao kung saan pinalikas ang mahigit 300,000 na iba pa. Ito na po ang susunod na hakbang na napagkasunduan ng dalawang bansa matapos magtalaga ang ASEAN ng mga tagapagmasid na tututok sa sitwasyon sa Thailand-Cambodia border. ท้ายที่สุดแล้วไทยและกัมพูชาเป็นประเทศเพื่อนบ้านที่มีพรมแดนติดกันและย้ายหนีจากกันไม่ได้เราเป็นสมาชิกของครอบครัวอาเซียนด้วยกันหากทั้งสองประเทศสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆได้อย่างรวดเร็วก็จะนำความสันติภาพมาสู่พื้นที่ชายแดนและประชาชนของทั้งสองประเทศก็จะได้กลับมาใช้ชีวิตเป็นปกติอย่างสงบสุขอีกครั้งขอบคุณครับมาเลเซีย Lumagda si US President Donald Trump ng isang executive order na magpapataw ng karagdagang 25% tariff sa mga produktong ini-import ng US mula sa India. Ayon sa White House, ito ang tugon ng Estados Unidos sa pagbili ng India sa langis ng brush up. Narito ang report ni Sean Davila. Ang executive order na ito ay magsisimula sa 27 ng Agosto. Itataas nito ang taripa sa Indian goods sa 50% kasabay na hiniwalay na 25% buwis na magsisimula ngayong Huwebes. Noong Lunes, nagbanta si Pangulong Donald Trump na daragdagan nito ng malaki ang taripa sa Indian goods dahil bumili at nagbenta ito ng Russian oil. Bilang tugon, sinabi ni Indian Ministry of External Affairs spokesman Randir Jaiswal
Nang pasya ng US na magpataw ng karagdagang taripa sa India ay talaga namang kahinahinayang. Sa isang pahayag, sinabi ni Jaiswal na tinarget ng US ang oil imports ng India mula sa Russia. Aniya, ang pag-aangkat ng India ay nakabatay sa pagtiyak na may enerhiya para sa 1.4 billion na mga residente ng India. Binigyang diin dito na hindi patas, hindi makatarungan at hindi makatwiran ang karagdagang 25 taripa ng US. Idineklara nito na gagawin ng New Delhi ang lahat upang protektahan ang interes ng bansa. Ayon sa US Commerce Department, ang kalakalan sa pagitan ng dalawang bansa ay nasa 128.8 billion US dollars noong 2024. Nakapag-rehistro ang India ng trade surplus na may 45.8 billion US dollars. Sean Davila para sa Mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Hindi ikokompromiso ni Indian Prime Minister Narendra Modi ang kapakanan ng mga magsasaka at mangingisda sa gitna ng banta ng 50% na taripa galing kay US President Donald Trump. Sa isang komento ni Modi patungkol sa taripa ni Trump, sinabi niyang handa siyang magbayad ng malaki kumpara sa ikabubuti ng kanyang mga mamamayang nagtatrabaho para sa kanilang bigas, isda at dairy products. भारत अपने किसानों के, पशुपालकों के और मछुआरे भाई बहनों के हितों के साथ कभी भी समझौता नहीं करेगा। और मैं जानता हूं व्यक्तिगत रूप से मुझे बहुत बड़ी कीमत चुकानी पड़ेगी, लेकिन मैं इसके लिए तैयार हूं। मेरे देश के किसानों के लिए, मेरे देश के मछुआरों के लिए, मेरे देश के पशुपालकों के लिए आज भारत तैयार है। Matatangdaang nagdagdag ng 25% si Trump matapos mag-import na langis ang India sa Moscow na magiging epektibo makalipas ang 21 araw. Bunsod nito, bibisita si Prime Minister Modi sa China na kaalyado nitong bansa at kasamahan sa BRICS coalition na pinag-iinitan ni US President Trump. Ito ang kanyang muling pagdalaw sa China matapos ang 7 taon. Ang nasabing state visit ay para sa multilateral Shanghai Cooperation Organization na gaganapin sa Taizhou City, China. Gaganapin ang pagbisita ng Indian Prime Minister sa August 31, ilang araw matapos maging epektibo ang inatang na taripa. Nakatakda rin ang pagbisita ni Russian President Vladimir Putin sa katapusan ng taon. Huling nagkasama ang dalawang lider noong BRICS Summit 2024. Ang nasabing pagbisita ni Putin ay bunsod na mataas sa taripang ipinataw sa India bilang penalty ayon na rin kay US President Donald Trump. Ikinatuwa ni US President Donald Trump ang naging pagbisita ni Special Envoy Steve Witkoff kay Russian President Vladimir Putin. Putin and Zelensky agreed to a summit yet? And where and when would that be? Well, there's a very good prospect that they will. And we haven't determined where, but we had some very good talks with President Putin today. And there's a very good chance that we could be ending the end of that road. That road was long and continues to be long, but there's a good chance that there will be a meeting very soon. The next, sanctions, you're going to see a lot more. So this is a taste of You're going to see a lot more. You're going to see so much secondary sanctions. Yes, ma'am. Sorry. Ayon kay President Trump, naging makabuluhan ang naging pag-uusap ni na President Putin at Ambassador Witkoff. Kasalukuyang nasa Moscow si Witkoff para hikayatin si Putin na tumugon sa ceasefire na isinusulong ng US upang matigil na ang labanan nila sa Ukraine. Ang nasabing pagkikita ay kasunod ng nalalapit na deadline na ibinigay ni Trump sa Russia para sumang-ayon sa ceasefire at kapag hindi ito nangyari ay papatawan niya ng mas mabigat na sanctions. Nakausap rin ni Trump ang ilang mga kaalyadong bansa sa Europa kung saan naniniwala sila na dapat ay matigil na ang kaguluhan sa pagitan ng Russia at Ukraine. Sa panig naman ng Russia ay sinabi rin ni Russian Foreign Policy Advisor Yuri Ushakov na naging mabunga ang diskusyon ng dalawa na maaaring magbigay daan sa pagwawakas ng giyera ng Russia sa Ukraine at magsilbing tulay sa pakikipag-ugnayan ng Russia at Estados Unidos.
Состоялся весьма полезный и конструктивный разговор. Если назвать темы, то прежде всего, конечно, это украинский кризис. И вторая тема – это перспектива возможного развития стратегического сотрудничества между США и Россией. С нашей стороны, в частности, по украинскому вопросу были переданы некоторые сигналы. Соответствующие сигналы получены и от президента Трампа. Pinuri rin ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky ang naturang dialogo kung saan sinabi niyang nakikita niya na mas bukas na ang Russia sa pakikipagnegosasyon. Якраз дорогою від наших бригад тут на Сумщині я говорив з президентом Трампом, і це розмова після того, як представник президента Трампа Стів Вітков був у Москві. Наша спільна з партнерами позиція, вона абсолютно конкретна, вона абсолютно прозора, війну треба закінчувати. І робити це чесно. Це дуже важливо робити це чесно. На дзвінку були європейські лідери, я вдячний кожному за підтримку. Ми обговорили, що звучало в Москві. Схоже, Росія тепер більше налаштована на припинення вогню. Тиск на них спрацьовує. Але головне, щоб вони не обманули нас в деталях, ані нас, ані Сполучені Штати. At nanawagan si Ukrainian President Volodymyr Zelensky ng isang face-to-face meeting kasama si Russian leader Vladimir Putin para tuldukan na ang digmaan ng kanilang mga bansa. Pinikayat ni Zelensky ang Russia na gumawa ng totoong hakbang para wakasan ang agresyon nito. Sinabi rin niya na dapat maging kabahagi ang Europa sa nasabing pagpupulong. Ito ay dahil anya sa may mga negosasyon nang nasimulan upang makasama ang Ukraine sa European bloc. Pinapayagan ng Israel ang pagpasok ng mga humanitarian aid trucks sa Gaza, ngunit ang mga supply ninanakaw at hinaharang umano ng militanteng grupong Hamas. Sinabi ng Israel na Hamas ang kumukuha at nakikinabang sa mga supplies na hatid ng United Nations at iba pang humanitarian groups. Ayon sa report, tinatantsyang 88% ng supplies ang hindi na nakararating sa mga distribution sites dahil sa panghaharang ng nasabing militanteng grupo. Bilang solusyon, inilunsad ng Israel ang Gaza Humanitarian Foundation o GHF sa tulong ng Estados Unidos upang makapaghatid ng tulong sa mga Palestinong naiipit sa giyera sa pagitan nila ng Hamas. Nilinaw rin na hindi sila ang gumugutom sa mga taga-Gaza, kundi ang Hamas ayon sa Israeli Defense Forces. I believe Hamas is taking a lot of encouragement from the global attention to what they're claiming is Israel is starving Gaza, which is a false claim. We are persistent in our goals of the war to dismantle Hamas and to release the hostages. We're operating underground in different areas according to intelligence, pushing Hamas terrorists, pushing those pockets of terrorists that are left, fighting, dismantling the infrastructure, those tunnels, those hundreds of miles of tunnels that Hamas has dig underground in Gaza, and pushing those terrorists even more. GHF din ang kanilang solusyon upang hindi mapasa kamay ng Hamas ang mga karga ng trucks, bagaman halos araw-araw ay may shooting incidents sa distribution sites kung saan marami ang namamatay. Halos 1,000 aid trucks ang nakapasok na sa Gaza gamit ang Rafah border crossing nitong nakaraang 2 linggo. Ito po ay ayon sa Egyptian Red Crescent Society, ang tinaguriang pinakamalaking humanitarian network sa Middle East. Terilyn Cunanan para sa detalye. Noong Miyerkules, sinabi ni Egyptian Red Crescent Executive Director Amal Imam na lulan ng halos 1,000 aid trucks na nakapasok na sa Gaza ang may 14,500 tonelada ng tulong. Pinasok ang mga ito mula sa Egypt nang bumayag ang Israel noong 27 ng Hulyo na makapag-deliver ng karagdagang aid para sa populasyon ng teritoryo. Ani Imam, nasa 800 na ng 1,000 truck ang nakatawid nakarating sa destinasyon nito sa Gaza. ما يقرب من 1000 شاحنة بتحمل ما يقرب من 14,500 طن اللي دخل بالفعل
800 شاحنة. احنا النهاردة في انتظار الشاحنات اللي هتكون دخلت ونشوف العدد وصل لفين. بتحمل ما يقرب من 8000 طن، أغلبها من المواد الغذائية ممثلة في السلال الغذائية وممثلة أيضا في الدقيق. النسبة الأخرى وهي النسبة الأقل من المستلزمات الطبية والأدوية، والتي أيضا دخلت بتنسيق مع الجهات الأممية داخل قطاع غزة. Subalit, ayon kay Imam, ilan ang mga truck na naipit sa pag-aapruba dahil sa mga paghihigpit ng Israel sa ilang produkto. بعض المعوقات التي تتعلق بمرور هذه القوافل الإغاثية إلى داخل القطاع، والتي تتضمن بعض المواصفات الفنية التي يمكن معها رفض حمولة الشحنة نظرا لمحتواها. Samantala, ibinida ni North Sinai Governor Khaled Megawar ang hakbang na ito ng Egypt. وهنا كان تحرك من مصر، تحرك سياسي قوي جدا وتنسيق مباشر بالتعاون مع بعض الدول المتعاونة، وتم التنسيق خارج أي اتفاق ما بين حماس وإسرائيل، تنسيق مباشر لدخول المساعدات علشان الناس اللي هي بتموت من الجوع ما تجوعش وتثبت في أرضها، وتبقى القضية الفلسطينية ولا تؤثر هذه الحرب على أمن إقليم الشرق الأوسط بالكامل وتغير المصالح الاستراتيجية على المستوى الدولي. Ayon sa mga opisyal ng Palestine at United Nations, kailangan ng Gaza ng 600 aid trucks kada araw upang matagunan ang humanitarian requirements ng mga ito. Sinabi naman ng Hamas na handa itong makipag-ugnayan sa Red Cross upang mag-deliver ng tulong sa hostages na hawak pa nito hanggang ngayon. Ito ay kung papayag ang Israel na panatilihing bukas ang humanitarian corridors at titigilin ang airstrikes habang namamahagi ng aid. Cherilyn Cunanan para sa Mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Noong Martes, pinanindigan ni Brazilian President Luiz Inácio Lula da Silva na gagamitin ng kanyang bansa ang lahat ng resources kabilang ng World Trade Organization upang depensahan ang pansariling interes ng kanilang bansa. Ito ay sa gitna ng taripang ipapataw ng Estados Unidos para sa mga produktong inaangkat mula sa Brazil. Vou ligar para comercializar, porque não quer falar. Mas pode ficar certo, Marina. Eu vou ligar para o Trump para convidá-lo para vir para a COP, porque eu quero saber o que ele pensa da questão climática. Vou ter a gentileza de ligar. Kaugnay nito sa Brasilia, sinabi ni Lula na hindi nito tatawagan si US President Donald Trump dahil hindi naman nais makipag-usap nito. Tinukoy ni Lula na nakapanghihinayang na araw sa relasyon ng dalawang bansa nang ipatupad ng US ang mga taripa sa Brazil. Vamos recorrer a todas as medidas cabíveis, a começar pelo OMC, para defender os nossos interesses. Aliás, o governo já vinha atuando para fortalecer nosso comércio exterior e gerar novas oportunidades para empresas nacionais desde antes da mudança de governo dos Estados Unidos. Patay ang dalawang opisyal ng gobyerno ng Ghana matapos na bumagsak ang sinakyan nilang helicopter sa Central Ashanti region. I have the unpleasant duty, sadly, to announce a national tragedy involving the crash of a military helicopter this morning around the Adansi area in Ashanti region. Government regrets to announce the demise of the following persons in the tragic crash. Dr. Edward Kofi Omane-Boamah, Minister for Defense. Alhaji Dr. Ibrahim Murtala Muhammad, MP, Minister for Environment, Science and Technology. Alhaji Muniru Mohammed Lemona, Acting Deputy National Security Coordinator and former Minister for Food and Agriculture. Dr. Samuel Sapon, Vice Chairman of the National Democratic Congress. And Mr. Samuel Abuaji, a former parliamentary candidate, and government extends our condolences and sympathies to the families of our comrades and the servicemen who died in service to the country. All flags are to fly at half-mast
until further notice. Thank you. Kasama sa kabuang 8 katao na nasawi sina Defense Minister Edward Omane Boama at Environment, Science and Technology Minister Ibrahim Murtala Muhammad. Base sa inisyal na investigasyon ng Ghana Armed Forces, ang helicopter ay may lulang na 3 crew at 5 pasahero nang ito ay nawala sa kanilang radar. Galing ang mga ito sa Accra at patungo sana sa gold mining sa bayan ng Obuasi para sa isang national event. Patuloy ang ginagawa nilang investigasyon ukol sa nangyaring insidente. Nagdeklara na rin ng 3 araw para sa National Day of Mourning ang administrasyon ng Ghana o ni Ghana President John Mahama para sa mga nasawi. At 5 sundalo ng Estados Unidos ang pinagbabaril sa Fort Stewart Base sa estado ng Georgia. Nasa kustodiya na ng mga otoridad ang suspect. Narito po ang karagdagang mga detalye mula kay Leo Velasco. Noong Miyerkules, 5 sundalong naging biktima ng pamaril sa Fort Stewart Base sa Georgia. Ayon sa Army officials, nahuli na ang suspect sa insidente. Sa isang Facebook post ng Fort Stewart, sinabi nitong ginamot ang mga sundalo sa pinangyarihan ng insidente pagkatapos ay dinala sa Wynn Army Community Hospital. Dagdag sa post, nilockdown ang installation ng alas 11:04 ng umaga at dumating agad ang kapulisan. At dahil nahuli na ang suspect, wala na anyang aktibong banta sa komunidad. Kinahapunan inalis na ang lockdown sa pasilidad. Ang Fort Stewart ay may lying 225 miles o 362 kilometers southeast ng Atlanta and 40 miles o 64 kilometers southwest naman ng Savannah. Leo Velasco para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. At sinabi ni US President Donald Trump na ang kanyang vice-presidenteng si J.D. Vance po ang kanyang napupuso ang papalit sa kanya bilang pinuno ng Make America Great Again movement. Ayon kay Trump, mahusay ang pagpapatupad ni Vance ng mga polisiya nito bilang pangalawang pangulo ng Estados Unidos. Jonah Malyari para sa karagdagang mga detalye. Malayo pa ang 2028 US presidential election. Subalit ayon kay Trump, kumpiyansa itong mahusay na kapalit niya si J.D. Vance. Well, I think most likely, in all fairness, he's the vice president. I think Marco is also somebody that maybe would get together with J.D. in some form. I also think we have incredible people, some of the people on the stage right here. So it's too early, obviously, to talk about it, but certainly he's doing a great job and he would be probably favored at this point. Kapwa si Vance at si State Secretary Marco Rubio ang nakikitang maglalaban para sa Republican presidential nomination. Kung maaalala, ang dalawang ito ay naging kritiko ni Trump pero naging kaalyado na rin kalaunan. Noong Abril, sinabi ni Vance sa isang himpilan na hindi ito nagpo-focus sa 2028. Anya, pag umabot na sa ganitong sitwasyon, kakausapin ito ang Pangulo. Sa nakaraan, nilaro ng Pangulo ang ideya na tumakbong muli sa pangatlong termino. Subalit noong Martes, sinabi nito sa isa pang himpilan na hindi na ito tatakbong muli. Jonna Malari para sa mata ng Agila International, Trusted, Connected, On Point. Susunod, Pinoy sa Hong Kong patay matapos masagasaan ng taxi. Apple nangako ng karagdagang $100 billion investment sa Estados Unidos. Kentucky. At Blackpink nangunguna sa Spotify Top Songs chart kasabay ng 8 award nominations para kay Rosie. Mga detalye po ng mga balitang yan at iba pa mga balita sa pagbabalik pa rin ng Mata ng Agila International. Sa loob ng 7 taon, naging saksi tayo sa bawat halakhak, bawat luha at bawat yakap. Sa bawat kwento ng pag-ibig, sakripisyo at pagkakaisa, dito tayo bumabalik. Ito ang programang nagturo sa atin ng kahulugan ng pamilya, ng tunay na puso, at walang kapantay na kaligayahan.
Iyan ang ating aabangan sa Ito Ang Tahanan Anniversary Special Musical Episode ngayong Sabado at Linggo, alas 8 hanggang alas 9 ng umaga sa Net 25. Let's together sa Net 25. Sa dami ng usap-usapan, alin ba ang dapat paniwalaan? Magandang umaga, Pilipinas! Luzon, Visayas at Mindanao. Siyempre po, worldwide. Balitang may basehan, komentaryong may laman. Kasama sina Jen Subarjaga at Nelson Lubao. Tuloy ng paglilingkod bayan. Balita, komentaryo, totoo. 100%. Lunes hanggang Biyernes, alas 5 ng umaga, dito lang sa Net 25. Let's net together sa Net 25. Sa Net 25. At nalibing ng buhay ang mga construction workers sa China matapos mabagsakan ng malaking pader. Sa video, makikitang naghuhukay ng lupa ang 3 trabahador sa isang livestock farm sa bayan ng Tukenji. Makaraan ang ilang sandali ay biglang tumumba ang pader at nabaon po sa lupa ang kanilang hinukay. Mapapansin din na kasamang nahulog ang excavator na nakaparada malapit sa kinatatayuan ng pader. Sa ulat na media report, 2 individual ang nasawi mula sa trahedya. Inaresto naman ng Public Security Authorities ang mga taong nagpapatakbo sa construction site. Habang hindi rin nakaligtas sa isa namang car accident ang ating kababayan na bumisita sa Hong Kong. Ayon sa media report, nangyari ang trahedya sa entrada ng underground parking lot ng Nina Hospitality. Sa CCTV, makikita nakakalabas pa lamang ng biktima ng gusali at iilang hakbang mula rito ay biglang sumulpot ang isang taxi at sinalpok siya. Dito nagtamo ang biktima ng maraming pinsala sa katawan na siya namang ikinalagay niya sa coma. Dinala ng ating kababayan sa Princess Margaret Hospital para sa emergency treatment pero sa huli ay pumanaw rin siya. Pinaniniwala ang nawala ng kontrol ang taxi driver sa kanyang sasakyan habang nagmamaneho ito. Inimbestigahan na ng pulisya ang sanhi ng insidente. Kamuntikan namang mabulag ang isang nanay na ito sa China matapos masubugan ng paputok ang kanyang muka. Ayon sa police report, nagsusunog ng kahoy ang isang mag-anak sa kanilang bakuran nang nangyari ang insidente. Sa video, makikita nga busy ang nanay sa pag-aalaga ng manok. Subalit, hindi niya napansin na may itinapon na paputok ang kanyang 7 taong gulang na anak sa apoy. Kaya naman, makalipas ang ilang sandali habang inaayos ng nanay ang mga kahoy, ay bigla na lamang sumabog ang paputok at tinamaan ang kanyang mata. Buti na lamang kaagad na sumaklolo ang asawa ng biktima at kaagad siyang nabigyan ng paunang lunas. Hindi naman nagdulot na malalang pinsala sa nanay ang insidente. Mula rito, inabisuhan ng mga otoridad ang mga magulang na maging aral sana ito para maging maingat sila sa paggamit ng paputok tuwing may selebrasyon. Pasintabi po sa mga kumakain kung sakali sensitibo po ang aming ibabalita. Nahaharap sa kasong murder ang isang magsasaka at 2 trabahador nito sa salang pagpatay ng 2 kababaihan at pagpapakain ng mga labi nito sa mga baboy sa isang farm sa Limpopo Province sa South Africa. Humarap sa korte ang mga sospek na sina Zachariah Olivier, Adrian Dewet at William Musoro na hinihinalang nagtapo ng mga bangkay ng biktima sa babuyan. Kinilala naman ang mga biktima bilang sina Maria Maggato at Lucian Dlovu na pinihinalang pinagbabaril matapos maghanap ng pagkain malapit sa nasabing farm. Tumayo bilang state witness si Dewet na siyang nagturo kay Olivier bilang mamaril o upang mamaril sa 2 babae. Depensa pa ni Dewet, napilitan lamang siya o pinilit siya ng 2 na ipakain sa mga baboy ang mga bangkay. Tuluyang mapapawalang sala si Dewet sa oras na tanggapin ng hukuman ang kanyang testimonya. Nakatakda sa susunod na linggo ang isa pang paglilitis para naman kina Olivier at Musoro.
Samantala, umani naman ang batikos ang nasabing kaso at nagpalala rin sa racial tension sa rehiyon. Sumugod naman ang grupo ng mga economic freedom fighters sa harap ng korte upang manawagan na tapusin ang karahasan laban sa mga kababaihan. Plano ng Estados Unidos na maningil ng bonds o deposito po yan ng hanggang $15,000 sa mga taong nais makakuha ng tourist at business visa doon. Ito ay sa ilalim ng pilot program na kanilang ilulunsad sa mga darating na linggo. Patay sa isang notice ng gobyerno, ito ay hakbang na layong wakasan ang gawi ng mga bisita nagtatagal lampas sa panahong nakasaad sa kanilang mga visa. Narito po ang report ni Rose Papa Angeles. Ang paniningil ng tourist at business visa bonds ay nasa pagpapasya ng U.S. consular officers kung ipapatupad ba ito sa mga bisita mula sa ibang mga bansa na may mataas na bilang ng visa overstays. Maaaring ipataw ang ban sa mga tao mula sa ibang bansa na hindi sapat ang impormasyong nakuha sa pagsusuri at investigasyon. Hindi kinatuwa ni Jeff Freeman, Pangulo ng U.S. Travel Association, ang anunsyo. Anya, nakakapangamba ang epekto nito sa darating na mga araw. It's going to generate significant headlines and could create a perception that the U.S. is less welcoming than it once was. And it's that perception which is so important for us to address. I'm not worried about keeping out the traveler who would overstay their visa. I'm worried about keeping out the millions of people who want to come to the United States, spend their money, and go home and tell their friends and family to do the same thing. Sa kasalukuyan, tinatamaan ng turismo ng immigration policies ng Trump administration na dahilan ng hindi pagpasyal o pagbiyahe ng maraming papuntang US ayon kay Freeman. Ang visa fee na ito ay basura at katumbas ng pagnanakaw. It's stealing money from people who want to come here and should be putting that money in the pockets of small businesses, in local communities, and not be giving it to the U.S. federal government. We think this fee could have a substantial deterrence on people choosing to come to the United States. It ranks the United States number 2 in the world in the most expensive country to get into from a fees standpoint. Ito si Gulam Ashgar, mula siya sa UK at bumibisita sa New York City. Para kay Ashgar, malaking karagdagang gastos ito para sa mga turista. I think it will be a little unfair with the visitors because it's a lot of money for them. Because normally I think when you come here, you spend, if you are here for 10-15 days, you will spend maybe $4,000-5,000 US. But if it's another 15 grand on top, it's just a lot. At kahit para sa American citizens, tulad nitong mga galing sa Florida na bumibisita sa Times Square, ang multang ito at hindi kinakailangan. I think it's terrible. That's a terrible thing. Yeah. It's going to be very harmful for our country. Yeah, it is. For tourism, I mean, it's already... It seems like everything that's happening every day keeps just gets people worse away. and worse. Yeah. Nothing shocks me anymore. That's it's right. just outrageous. It's hard to keep track of everything that's going on. It's awful. May 3 pagpipilian ng consular officers para sa mga aplikante ng visa. Depositong $5,000, $10,000 at $15,000. Isasauli ito kung aalis sa mga biyahero at biyahera na hindi nilalabag ang nakasaad sa kani-kanilang visa. Rose Papa Angeles para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Isang kakaibang regalong inihandog ni Apple CEO Tim Cook kay United States President Donald Trump sa gitna ng isang makasaysayang pagtitipon sa Oval Office. Dito rin inihayag ni Trump ang panibagong hakbang ng pamamahala o pamahalaan para protektahan ang industriya ng teknolohiya sa Amerika. Inanunsyo ni Trump na magpupundar ang kumpanya ng Apple ng karagdagang $100 bilyong sa Estados Unidos. Today, Apple is announcing that it will invest $600 billion, that's with a B, in the United States over the next 4 years. That's $100 billion more than they were originally going to invest. And this is the largest investment Apple has ever made in America and anywhere else. And it's just an honor to have you. As you know, Apple's been an investor in other countries a little bit. I won't say which ones, but a couple. And they're coming home. Companies like Apple, they're coming home. They're all coming home.
Ayon kay Cook, dito nila gagawin ang kanilang American innovations at dahil rito ay makapagbibigay ito ng trabaho sa mga kapwa Amerikano. And it's central to everything we do. Our products are designed here, we're hiring and growing here, and we support 450,000 jobs with thousands of suppliers and partners in all 50 states. Samantala, inanunsyo rin ni Trump ang pagpapatupad ng 100% taripa sa lahat ng imported ng computer chips upang palakasin ang lokal na produksyon ng teknolohiya sa bansa. The good news for companies like Apple is if you're building in the United States or have committed to build, without question committed to build in the United States, there will be no charge. In other words, we're not going to be charging. So a lot of countries, a lot of companies are leaving various other places and they're coming to the United States. So in other words, we'll be putting a tariff on of approximately 100% on chips and semiconductors. But if you're building in the United States of America, there's no charge, even though you're building and you're not producing yet in terms of the big numbers of jobs and all of the things that you're building. If you're building, there will be no charge. Isa naman pong nurse scientist sa Emory University ng Atlanta, Georgia ang nangunguna sa isang groundbreaking effort na protektahan ang mga trabahador sa labas mula sa mga pagkakasakit dulot ng init. Nag-develop si Rosanna Chicas at ang kanyang team ng maliit na patch na isinusuot upang mabantayan ang vital signs ng isang tao, katulad na rin po ng temperatura ng balat, tibok ng puso at ang bilis ng paghinga. Thomas I. Likeness for the report. Roxana Chicas says she wanted to harness the power of AI to try to recognize the signs before someone gets sick. She says heat-related deaths are preventable, and Chicas says the people who grow our food are at the highest risk of succumbing to high temperatures. Farm workers are 35 times more likely to have a heat-related death, followed by construction workers who are 13 times. And so these are the two sectors that have the highest heat-related mortality. While designing the biopatch, Chicas says they worked with the farming community, and she says it helped get the message out of how dangerous heat can be. I mean, they were very interested in having something that could protect them because they understand how dangerous it is to work outdoors in the heat, and they have been very receptive to it. They've tried it. We've tried it on 168 farm workers. Now, the gadget is easy to use. Chicas says it's attached to a worker's chest and monitors vital signs. All of that data is coming into this device, and eventually what our computer science team is going to do is use that data to train AI so that we are able to recognize someone who is heading into the danger zone before they collapse from heat stress, and send them an alert in real time to let them know, it's time to take a break, to hydrate, to cool down. For Chicas, this is somewhat of a personal mission. Growing up, she saw how hard outdoor work could be on people. I'm from El Salvador, and I came to the United States when I was 4 years old. And my dad worked construction, also in landscaping. And then a lot of other family members also worked in the outdoor. Chicas says they plan to bring the product to market within the next year or two. Top priority, she says, is to make it affordable for the workers who need it most. Thomas I. Likeness, Batanang Agila International. Trusted, connected, on point. Planong maglagay ng nuclear reactor sa ating buwan ng National Aeronautics and Space Administration o NASA sa taong 2030. There's a certain part of the moon that everyone knows is the best. We have ice there, we have sunlight there. We want to get there first and claim that for America.
Ayon sa NASA, gagawin nilang teritoryo ng Amerikang far side ng moon ang parte ng buwan kung saan may yelo at hindi nasisinaga ng araw. Kinwestiyon naman ng ilang scientists kung posible ba ito na makamit dahil na rin sa mga nakaraang budget cuts ng NASA at ang agam-agam na magpapalala ito sa geopolitical tensions. Ayon sa reports, target din ng China, Russia, India at Japan na makapagtayo ng human settlement sa buwan para mapag-aralan pa ito. Tuluyan na ngang umatras si tennis superstar Novak Djokovic sa ATP Cincinnati Masters. Kinumpirma ng tournament officials ang desisyon ng 38-year-old na tennis legend. Subalit, hindi na inilabas ang dahilan ng kanyang pagpapaliban sa torneo. Mula noong Wimbledon semifinals, hindi na muling sumali sa torneo ang batikang tennis star. Subalit, nakatakda pa rin siyang maglaro sa US Open kung saan ang main draw. Sa kabila ng kanyang hindi paglalaro sa nakatakdang torneo, hawak pa rin ni Djokovic ilan sa mga tennis stars na nakatakdang maglaro sa naturang torneo ay ang defending champion na si Jannik Sinner, Sasha Zverev, Ben Shelton at Andrei Rublev bilang paghahanda para sa US Open. Nanaig ang K-pop girl group na Blackpink bilang kauna-unahang girl group na nanguna sa Global Weekly Chart ng Spotify sa ikalawang pagkakataon. Sa kanilang bagong single na Jump, naabot ng Blackpink ang #1 spot sa Spotify's Global Weekly Top Songs Chart, kasunod ng kanilang nag-1 na single Shutdown mula sa kanilang 2022 studio album na Born Pink. Humakot ito ng halos 45 million streams sa loob lamang ng isang linggo. Naging pinakamataas rin sa debut stream ang bagong single para sa ano pa mang kanta ngayong 2025. Kasabay nito ang pagiging most viewed YouTube video worldwide ng kanta sa loob ng 24 oras at nanatiling #1 sa Global Daily Top Music Videos Chart ng isang linggo. Samantala, nakatanggap naman si Rosé ng parangal bilang kauna-unahang K-pop soloist na may 8 MTV Video Music Award nominations sa loob ng isang taon. Ilan sa mga ito ay ang Video of the Year, Song of the Year, Best Collaboration, Best Pop, Best Direction, Best Art Direction, Best Visual Effects. Karamihan ay para sa kanyang hit song na APT or APT kasama si Bruno Mars at Best K-Pop para sa single na Toxic Till the End. Binigyan rin ng individual na nominasyon ang 4 na miyembro ng Blackpink para sa Best K-Pop category ngayong taon. Congratulations. Congratulations. Parang mga kaibigan natin. Congratulations, lalo na sa'yo, Rosé. Oo, yan, Rosé. Napakadami pronunciation naman kasi ng pangalan ni Rosé. Oo, totoo naman. Kasi naman nga, hindi naman siya Amerikana. Pero she spent a good amount of time yata sa New York. Oo, tsaka naku, alam ba, may nakita nga akong video nung huli nilang concert. I think it was in Canada. So, nagbigay sila ng special song number with the Apate. So, pagbalik nila dito sa Pilipinas, malamang sa Philippine Arena sila mag-show, di ba? Because it's the world's largest indoor arena. At nandito si Bruno Mars sa, di ba? Ang saya-saya siguro, no? Ako, fan din ako ni Bruno Mars. Oo, tsaka But syempre, of course, also he's part Pinoy. Exactly. That's why it's mas kikiligan yung mga Filipino fans nila yan, for sure. Kasi talaga lang may appetite. Naku, sige na, wala pang Friday. Pero hindi, sabi ko, parang nung nabanggit yung appetite, parang nagkaroon ako ng appetite for midnight snack na naman mamaya. Naku, lagot tayo ako sure kung magandang. Sige, habang pinag-uusapan po namin, Nina, kung anong aming midnight snack pagkatapos nito. Sana po ay tandaan ninyo na mula Lunes hanggang Biyernes, narito kami para maghatid ng balita sa amang dako ng mundo. Kaya magkita-kita po muli tayo bukas. Magandang gabi. Ako po muli si Ricky Matay. Ako si Nina Richie Alago Flores at ito pa rin po ang mata ng Agila International Trusted Connected on Point.